top secret ko po is na-eat and run po ako ng sarili kong boyfriend. Na-eat and run ka. So meaning nakain at natakbuhan ka ng iyong boyfriend, tama? Opo, bumiyahe ako ng madaling araw that time para lang puntahan siya. Kasi gusto ko siyang gusto ko sana siyang i-surprise. Like, ako yung may birthday pero ako pa yung magsu-surprise sa kanya. Oh, Kasi grabe. Sana all. parang ang hassle din kasi sa kanya nung work niya. Tapos may mga pinagdadaanan pa siya about family, money. Mhm. Tapos yun nga yung utang niya. Parang gusto ko siyang i-comfort. Kahit dun man lang is maging masaya siya. Tinanong ko siya, sabi ko, saan ba yung CR niyo dito? Pwede mo ba ako samahan? Nasa CR kasi ako, sabi ko. Sige, dun yung CR doon, tinuro niya sa akin. Mhm. Tapos after po nun, bumalik ulit siya sa work niya. Pero wala pang 2 minutes. Tapos naman na po ako mag-CR nun, lalabas na sana ako. Tapos, pagka, bukas ko po ng curtain, nandun pa siya sa labas. Sabi ko, anong ginagawa mo dyan? Sabi niya, huwag ka munang lalabas. Tapos ayun, nilira ka, nagulat ako, bigla niya akong hinalikan. Like, laplapan talaga, ganun. Over Hala? naman sa laplapan, sabi Ano ko. yun? Ano yun? Ano yung laplapan, ma'am? Yun yung tumatawa kayo kasi laugh, laughan. Ganun ba yun? Yung parang ganito, ma'am, oh. Teka lang. Kasi 'di ba yung English ng tawa laugh, laugh, laughan. De, charot lang with that. Sabi niya, BJ mo nga ako. Sabi ko, dito sa work mo. Sabi ko sa kanya, oo, basta wag ka lang maingay. Sige na, dalian lang natin, sabi niya. After po nun, naka 3 rounds, tapos isang BJ. 2 days after nun, dun po siya nanlamig. Nanlamig po siya sa akin. This January po. Dun ko na po napagtanto na buntis po ako. And malakas po yung pakiramdam ko dahil siya din naman po yung naging last ko nun, na siya po yung tatay ng anak ko, na dinadala ko po hanggang ngayon, last March. May nakausap po akong babae, which is ex-girlfriend niya po. Na-girlfriend niya na po pala ulit ngayon. Tapos, nalaman ko po na after po pala nang nangyari sa amin, pinuntahan niya po yung babae. Sinabi po nung guy na makikipagbalikan na daw po siya dun sa babae kasi ayaw niya na daw po sa akin. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.